Hmm? Hmm? Wala pa naman ang pera. Wala ako dito sa bulsa. Kumain ano no? Ika. Video ko pa. Bisa na all. Lechon. Pinakagat sa litson. Kudok mo, ikaw ano? Kawayan. Tata. Video ko? Ang ganda ng view. Gumaka na eh. Hey guys, dito na kami sa Gumaka. Ha? So, Gumaka Quezon. Oo, nakita mo? Yeah. Hindi naman gaano ka ano ngayon, kabalito. Balik kasi ko si Randy no, nung may account si Randy sa ano. Kabingwit. Kabingwit. Ganda ng view. Ganda ng view. Maganda sana kung dyan pa yan. So, anong gusto mong ipahiwatig? Gusto mo ako lang dito maghahawak? Parang sinabi ko, kulang mo lang sabihin mo, hawakan mo. Ang dami na gusto. Guys, daming riders oh. Mga rounds yun. Thank you guys. Just click subscribe and share. Ay, Tapos na pala no. ganda ng monitoring. Sige na. Lalabyan talaw na eh. Woo! Release. Magana pa kaya eh. Release. Hindi naman din na lagi no-oopay. Warren, may mo kan stability. Stability. Take ko na. Hey guys, yan. Ang daming motor oh. Mga bago pa. Ang dami oh. Ganda sana kung umaga yan. Sunrise. Mas maganda yung nagbibibing ka. Ay, atabay. So hanggang dito na lang guys kasi ano hapon na. Baka hapon na wala pa akong binan. Bye. Wala pa. Ang boto sa'yo na. Pila. Caravan. Caravan. Sa Ah, naputol din. dagat. Ayun eh. Kaya ang bilis. Ano, pinapagod tapos.
Naga na to, diba? Naga. You're in Naga. Ano? Ako pa yung ang iba, may sa isda, depende sa iyo. Pero ato sa mga pagluto, dire ito mga... Susulod tayo niya, yang? Pero kami nga dito ngayon, ayaw yan ito man. Ang lipurok talaga, manilang na. Kaya na. Pagkalipurok talaga. Oh, God. Vlog mo yan. Okay guys, andito kami ngayon sa Naga. Kumakain kami habang umiit. Umiit. Oho. Dito lang po sa unahan ng tulay ha. Dito na lang po kayo doon. Okay.
day I saw your face, I knew